Ang daya-daya mo. Bakit mo ako nagawang iwan? Ang sabi mo, pakakasalan mo pa ako na magkakaanak pa tayo. Ang daya mo. Sinungaling ka. Napatayo si Chad mula sa pagpapahinga katabi ang bisikleta niya. Nang marinig ang tinig ng isang babaeng umiiyak. Nakaugalian na niya ang tumambay sa gilid ng bangin na Dahil doon na aksidente ang nanay niya, apat na buwan na ang nakakalipas. Malapit lang si Chad sa kinatatayo ang bangin ng babae. Kaya kitang kita niya nang sumampa ito sa bakal na harang doon. Umatungal pa ang babae bago nagsalita ulit. Magkita na lang tayo sa susunod na buhay. Bago pa man magawa ng babaeng yon ang kabaliwan nito, ay mabilis na siyang nakatakbo sa likod ng dalaga. Hinila niya ito sa baywang at inilapag sa na bahaging iyon ng kalsada. Miss, ano ba? sa dinami-rami ng lugar, bakit dito pa? Sino ka ba? Bakit pakialamero ka? Salamat sa dilim ng lugar na yon at sa takip sa mukha ni Chad. Meron siyang kumpiyansang kumprontahin ng babae. Kahit sa mga kapitbahay niya ay hindi siya nakikipag-usap dahil sa malalang tagyawat niya sa mukha na siyang unang napapansin ng sino mang makakaharap niya. Miss, sabihin mo ng pakalamero ko. Kaya lang kasi mali ang ginagawa mo bukod sa kasalanan na sa Diyos ang magpakamatay, idadamay mo pa tong lugar namin sa kamalasan. Alam mo bang namamatayan kami ng sanggol dito? Kapag may magpapakamatay sa bangin na may sumpa ang bangin na tatalonin mo. Kaya pakiusap lang, wag mo nang dagdagan pa ang mga batang namamatay dito. Kalukuhan ng pamahiing iyon. Gusto niya lang tulungan ng babaeng magdesisyon ng tama. Alam ko, hindi ko naman pinagdaraanan ang mga pinagdaraanan mo ngayon. Pero sana, maisip mo na hindi lang ikaw ang mag-isang may problema sa mundo. Marami tayo at hindi sagot ang pagpapakamatay kahit gaano pa kabigat yung dinadala mo. Nakita ni Chad na bahagyang nakonsensya ang babae kaya naglakad na ito palayo. Sa takot niyang magtatangka na naman itong magpakamatay ay sinundan niya ang babae hanggang sa makarating ito sa bayan. Nagbike lang siya habang nakasakay ito sa tricycle. Ang mga taga Maynila talaga Napapailing niyang sabi, saka siya bumalik sa bahay nila. Naroon na ang tita Zinaida niya at may dalang pagkain. Nagpunta ka na naman sa bangin. Oo ta. Ginabi ka na yata. Nasa tono ng tita niya ang inis. Pero alam naman niyang nauunawaan ito ang pangungulila niya sa nanay niya. Nakatulog po kasi ako doon. Naku, ikaw talaga Richard. Paano kung may lasing ulit na truck driver ang mapadaan doon? At ikaw naman ang aksidente, tulad ng nangyari kay ate. Ano na lang ang gagawin namin? Mapait ang iting ibinigay niya sa tiyahin niyang kapakanan lang naman niya ang iniisip. nag naman po ko tita. Hay naku, huwag ka na magpunta doon. Heto, may papa-applyan ako sayo. Kinuha ng lalaki ang flyer na inabot ng tiyahin. Ibinigayan sa akin ng ate Heidi mo. Nagahanap ng quality checker sa Maynila yung amo niya Tamang tama at sa quality ka rin naman galing dito sa pabrika sa atin, applyan mo na nang makausad ka sa buhay mo. Magagalit ang ate sa akin kapag pinabayaan kitang nagluluksa pa rin sa kanya. Isang taon nang nakararaan Chad, magpahinga ka na sa pagdalaw sa pinangyarihan ng aksidente at sa puntod ni ate. Paano ka magkakaroon ng sariling pamilya niyan? Si tita naman high blood lagi kaya mas matanda kayong tignan kaysa kay sa kanyanay eh. Umilag na lang siya ng hampasin siya nito ng nahawakan na plastic na bote. Ang tabil talaga niyang dila mo! Tinawanan niya ito. Eh, sorry na tita, huwag kayong mag-alala. Luluwas ako sa isang linggo para mag-apply. Susunod siya sa tita niya dahil wala naman na siyang babalik ang trabaho sa pabrika na pinapasukan niya noon dahil sa nakipag-away siya sa manager nila. Nalaman niya kasi na ito ang nag-utos sa nanay niya ng araw ng aksidente ito sa bangin habang sakay ng motor. Pinabili ng bisor na iyon ang pagkain ng nanay niya at ang kawawa niyang nanay nahulog sa bangin nang iwasan ng pasuray-suray na truck. Dala ang mga pangaral ng nanay niya, nilakbay ni Chad ang daan papunta sa Maynila sa kayang bus. Mahirap ang buhay nila sa Bicol, kaya mabuti na rin siguro na makapagtrabaho siya sa Maynila para mailipat niya sa mas disenteng libingan ng nanay niya. Mabuti na lang at patutuloyin siya roon ng ate Heidi niya. Anak ito ng kanyang tita Zinaida. Matulog ka na ha? Ayaw na ayaw ni ka ng late. Bili nito habang kumakain sila ng hapunan. Yun ba ang pangalan ng boss mo ate? Oo, may kasamaan ng ugali nun. Kaya dapat lang naayusin mong pakikipag-usap sa kanya sa interview. Sabi niya, formality lang daw ang interview na yun. Gusto ka lang daw niyang makilala kasi nga pinsan kita. Kaso duda ko dun, may sinya si Santi yun pagkatapos niyang ihar, sa kaparehas na araw dahil lang sa hindi niya nagustuhan kung paano tumingin sa kanya. Ala, grabe naman yun. Hindi makapaniwalang tanong ni Chad sa pinsan. Mabait naman siyang boss, lalo na kapag may tiwala na siya sayo, kaya nga ayusin mo, wag mo kong ipapahiya. Sige ate. Sinunod niya ang payo nitong matulog na, kaya madaling araw pa lang ay gising na siya. Ang si ay inaantok na si Chad sa lobby habang naghihintay kay Ken na boss ng pinsan niya. Maagap siyang nilapitan ni Heidi nang makatanggap ito ng text. Hoy Richard, gumising ka! Andiyan na siya! Pupungas-pungas na dumilat ang binata. Inaasahan niyang matipunong lalaki ang papasok sa loob ng opisina na yon sa Ligarda. Pero ganoon na lamang ang gulat niya nang makilala ang babaeng naglalakad palapit sa kanilang magpinsan. Sa pagkabigla niya, hindi agad siya nakatayo. Hinila pa siya ni Heidi. Good morning, Ken. This is my cousin, Chad. K Kumusta po? Pilit na bati ni Chad. Hindi siya pwedeng magkamali. Ito yung babaeng iniligtas niya sa may bangi nung isang linggo. Malayo ang itsura nito nung una niya itong nakitang nakajagger pants at simpleng t-shirt lang. Mas magay pala sa babae ang suot nitong office skirt, blazer at high heels. Pero mas napatitig siya sa mukha nitong napakaganda. Bigla tuloy siyang nahiya sa mukha niya. Mabuti na lang at nakasuot pa rin siya ng face mask. Tinitigan lang ng babae ang inilahad niyang kamay sa siya inutusan. Follow me. Tinapik pa siya ni Heidi bago nito isinira ang pinto sa likod niya. Richard Alonzo, tama ba? Halos kilabutan siya sa boses ng babae. Dal kasing ganda ng boses nito ang mukha nito. Tama po. Pero hindi nagpapahalata si Chad na nabighani siya sa dalagang kaharap. Sabi ni Heidi sa akin, 26 ka na. Tanong nito, kana upo sa lamesa nito. Yes ma'am. Maagap niyang sagot. That means you are older than me. Hindi mo naman kailangang magpo at opo sa akin. Hindi ko po agad magagawa yan pero pipilitin ko. Nasanay kasi si Chad sa dating niyang pinapasukan na palaging nagpupo at opo. O di kaya'y tumatawag ng sir o ma'am sa mga taong nasa taas na posisyon. Tumangu ang babae. Good. Gusto ko yung susubukan. Eh, kaya mo bang magtrabaho ng overtime? May mga buwan na tambakang orders at kailangan ng maraming overtime para ma-deliver natin lahat ng orders. Hindi pwede rito ang maraming dahilan para lang hindi pumasok. Attendance is a must sa dati ko pong pinapasukan, 12 oras ang trabaho ko. Nakita niyang tumango ito habang may tinitig ng papel mula sa lamesa nito. Sabi rin ni Heidi, nakatrabaho mo doon ang nanay mo at namatay siya dahil sa aksidente? Opo, nautusan siya ng bisor namin ng araw na yon at doon siya na aksidente. Muntik na niyang mabanggit ang tungkol sa bangin. Mabuti na lang at napigilan ni Chad ang kanyang sarili. I'm sorry to hear that. Sa tingin mo tatagal ka dito? Mahirap akong kasama. I am not particularly kind. Paalala ni Kendra. Importante lang naman po sa akin na makapagtrabaho para mabuhay ako dito sa Maynila. Great! Nahalata agad ni Chad na tinitigan ang babae ang mukha niya. May tanong pa po ba kayo? What's with the mask? Ayaw mo bang hubarin yan? Hindi niya masabi rito ng diretsyo na naiilang siyang ipakita ang mukha niya dahil sa acne. Pero mukhang hinihintay nitong hubarin niyang suot niyang face mask. Napilitan tuloy siyang alisin iyon. Napayuko na lang siya nang makita ang pagkabigla sa mukha ng babae. Hindi yun ang pinakamalalang kalagayan ng mukha niya. Pero siguro ngayon lang nakakita ang babae ng ganoon kapangit na mukha. Oh my God! Ang pangit mo! Hindi napigilan na bulalas ni Kendra. Napati-imbagang si Chad. Yumuko at hindi na lamang kumibo. Ang buong akana niya, hindi na siya matatanggap sa trabaho dahil sa mukha niya. Kaya napaangat ang tingin niya sa sumunod na itanong ni Kendra. Well, anyway, can you start later? O-okay, ma'am. Sa tuwa niya, nabitawan niya ang face mask niya. Kayang-kaya ko po. It's Ken, hindi ma'am. Hindi Kendra, kundi Ken. Naiintindihan mo? Okay, Ken. Well, may isa lang akong kondisyon. Ayoko nang makitang gumagamit ka ng mask. Lahat ng employee ko rito pwedeng gumamit ng products namin. Subukan mo ang facial soap para maibalik ang confidence mo. Salamat po. Inaasahan kong magiging maayos ang pagtatrabaho mo dito. At sana, magustuhan mo ring maging parte ng manggi. Welcome sa maliit kong kumpanya. Makakalabas ka na. Si Heidi nang bahala sa kontrata at ATM mo. Sige po, maraming salamat po ulit. Pagkalabas ni Chad, doon lang nakahinga ng maluwag si Kendra. Bakit ganun? Ang laki nga ng pagkakahawig ng bago niyang empleyado sa ex niyang si Tom. Akala niya talaga si Tom ang kaharap niya kanina. Mabuti na lang at hindi nahalata ng lalaki ang gulat sa mukha niya. Bukod sa pagkakahawig nito sa ex niya, ay sigurado siyang nakita na niya ang lalaki sa kung saan. Matalas ang memorya ni Kendra kaya isang daang prosyentong pamilyar sa kanya si Chad. Yun lang na naiisip ni Kendra hanggang sa makarating siya sa coffee shop kung saan sila magkikita ng best friend niyang si Nessa. Ikinuwento niya agad dito ang bago niyang empleyado. Baka naman hindi ka lang talaga nakaka-move on pa, kaya kung saan saan mo nakikita si Tom. Yun ang palagay ng best friend niya. Bumisita ka sa office ko kapag naroon siya nang makita mo. Makinis lang ang mukha ni Tom pero pareha silang guwapo at talagang magkahawig. Maybe that's your sign, Kendra Marasigan. Magmove on ka na. Baka yan ang binibigil sa'yo ng tadhana. Since hindi ka raw makamove on kay Tom, binibigyan ka ng kamuka. Inirapan ni Kendra ang kaibigan. Kakasulat mo yan ng nobela. Isa rin kasi itong writer sa Wattpad. At siya lang ang nakakaanam ng sekreto nito. Hindi mo kasi alam kung paano maglaro ang tadhana. Well, sino ba naman ako para pakinggan mo? Eh mas bihasa ako sa love. Pinawanan niya ang tura nito. Oo nga palakin, our sales drop. Paalala ni Nessa sa kanya. Nabasa mo na ba yung report na pinasa ko sayo? Bukod sa pagiging kaibigan at writer, si Nessa din ng head ng marketing team niya. Nabasa ko na, hindi ko inaasahan na matatalo tayo ng Enix sa unang linggo ng paglabas nila sa market. Kaya nga eh, marami kasing vlogger ang sumusuporta sa kanila. Kailangan nating humanap ng solusyon, Ken. Tumangu lamang siya sa kahumigop ng kape. Alam ko kung gaano kahalaga sa iyo ang kayumanggi. Ito ang bread and butter mo. CEO ka na ng kumpanyang to. Pagka-graduate mo pa lang sa chemistry. Dahil ito lang inatupag mo kahit gumagawa ka pa lang ng thesis. Ngayon marami ng pamilyang nakasalalay sa iyo. That includes my family. Kaya nga lahat gagawin ko para matulungan ka. Dito muna tayo tumutok ha? Okay, tugon ni Ken. Marami pa silang napagkwentuhan ni Nessa tungkol sa buhay at trabaho. Pero hindi pa rin naaalis sa isip niya si Chad. Sakay na si Kendra ng kotse niya pa uwi ng mapahinto siya. Nakita niya ang isang lalaking bigla na lamang sumulpot at kalmado siyang pinara. Huminto pa ang lalaki sa harap niya, kaya napilitan siyang lumabas agad ng kotse. Doon niya nakita ang bago niyang empleyado na pinupulot ang isang maliit na kuting. Magagalit na sana siya, pero natunaw ang puso niya nang makita ang ginagawa ni Chad na paghaplo sa kawawang pusa. Doon lang siya nito nakita. Ken, ikaw pala yan. Nagulat ako kasi bigla kang sumulpot. Mabuti nakahinto ako agad. Pasensya ka na, masasagasaan mo kasi yung kuting eh. Kawawa naman, tignan mo hindi mahilig si Kendra sa mga hayop. Kaya wala siyang maramdamang simpatya. Pero nahawa siya sa simpatya ni Chad, sa maliit na nilalang na nasa palad nito. Ma may first aid kit ka ba dyan? Wala kasi ako nun sa dorm. Gagamutin ko lang sana ang mga sugat niya. Sakay, utos ng dalaga. Dinala niya si Chad sa bahay niya at halata naman sa binata ang pagiging magalang nito. Dahil inubad agad nito ang sapatos bago pumasok. Pagkakuha niya sa first aid kit, ay dinala niya agad ito kay Chad, na pinaupo niya sa sala. Gusto mo ba ng kape? Alok ni Ken sa lalaki. Ah, hindi na. Tanggi ni Chad. Tubig, juice. Gagamutin ko lang talaga siya. Hindi na nagpumilit pa si Kendra, at naupo na siya sa tabi nito. Mas magkalapit na sila ngayon kaya mas nakikita niya ang pagkakahawig ni Chad sa dati niyang nobyo. Mabuti naman at sinunod mo ko na gumamit ng sabon at huwag nang mag-face mask. Puna niya habang nakatitig sa manipis nitong labi. Siyempre, boss kita eh. Susunod ako sayo. Napabaling ang tingin niya sa ginagawa nitong panggagamot sa galusa na pusa. Sobrang ingat nito, kaya hindi niya marinig na pumipiglas ang maliit na kuting. Sa probinsya nyo ba, mahilig ka talagang mag-alaga ng mga hayop? Oo naman, marami dun. Kalabaw, kambing, aso, pusa, mga manok. Kaya pala sanay kang alagaan sila. Strangely, ganoon din si Tom. Pet lover ito. At masyadong marupok din lalo na sa mga pusa. Ayan, tapos na. Kaya lang, hindi ko siya pwedeng patirahin sa bahay. May mga kasama ko dun. Baka matapakan siya sa liit niya. Kawawa naman siya kapag binalik natin sa kalsada. Baka nguyain siya ng mga aso. Eddie, eh, di dito muna siya. Mabilis sa sagot ni Kendra. Kaya lang aasikasuhin mo siya. Wala akong tiyaga sa mga pusa. May maliit akong bahay ng pusa sa labas. Pwede naman siya dun. May pusa ka ba? Wala, sa ex ko yun. Teka, anong ipapangalan mo sa kanya? Um, nag-iisip pa ako. Ano kaya kung mini na lang? Ang liit-liit niya kasi. Suistyo Johnny Kendra. Napatango si Chad. Sige. Hi, Minnie. At nilambing-lambing -lambing pa ni Chad ang kuting. Araw-araw ko nalang pupuntahan dito si Minnie para pakainin. Okay lang ba sayo yun? Munti ko na siyang masagasaan. I guess okay lang yun. Salamat. Ang bait mo talaga. Ito ang unang taong nagsabi sa kanya ng ganoon. Kahit si Tom, problema ang ugali niya. Dahil sa pagkailang na itaboy niya tuloy ang lalaki. Umuwi ka na at maaga pang pa pasok mo bukas. Sumaludo si Chad. Okay, bye. Lumabas si Chad ng nakangiti sa bahay ni Kendra. Mabait naman ang amo niya. Kung hindi ay pinabayaan na sana nito ang pusang iniligtas niya. Hindi rin ito papayag na bumisita siya doon sa bahay nito. Para lang sa pusa, kung talagang hindi mabuti ang kalooban nito. Nagulat pa nga siya kinabukasan nang makitang may binili itong pagkain at gamit ng pusa. Salamat Ken, sigurado akong makakasurvive siya kahit walang nanay. Wala yun, pagkatapos mo dyan, sabayan mo na akong maghapunan, huwag ka nang tumanggi. At hindi na nga niya nagawang magdahilan pa, dahil minessage siya ng karumit niyang si Philip na wala na raw pagkain sa bahay na tinutuluyan nila dahil may bisita ito. Pagkapasok niya sa loob, naroon na si Kendra at nakaupo sa lamesang pangdalawahang tao. Ikaw ang nagluto? Tanong ni Chad sa amo. Yes, may iba ka pa bang nakikita rito? Taas ang kilay na sagot ng dalaga sa kanya, kaya natawa siya. Sabisi mo kasi sa trabaho, hindi ako makapaniwalang kaya mo pang magluto. Kaya ko ang gumawa ng formula para sa mga sabon. Siyempre, kaya ko rin magluto. May recipe naman. Oo nga, ang galing mo sa paggawa ng sabon. Tignan mo yung mukha ko, umaliwalas na. Mabuti naman at may tiwala ka na sa brand ko. Effective kasi kaya talagang maraming tatangkilik. Hindi ako nahihirapang mag-isip ng mga marketing strategy. Nagbebenta ka rin ba? Oo, nag-invest ako para maging reseller. Maganda ang kita. Tiyon yata ang unang beses na nakita niya ngumiti si Kendra. Doon niya lang napagtantong maamo pa lang mukha nito. Natutuwa ako kasi umaasenso tayo sa kayumanggi. Nakakatulong pa tayo sa mga taong kailangan ng sabon ko. Kaya nga sana palagi kang umiti para hindi ka na misinterpret ng mga tauhan mo. Akala lagi ng lahat galit ka kahit masaya ka naman pala. May mga tao kasi sa office na takot sa'yo kasi hindi kang umingiti. Ang ganda mo pa naman. Binubola mo ba ako? Napaatras si Chad nang panlisikan siya ng tingin ni Kendra Naku, hindi ah. Nagsasabi ako ng totoo. Maganda ka. Mas lalo ka pang gumaganda kapag nakangiti ka. Napatitig na lang si Kendra sa kanya. Seryoso siya sa sinasabi niya at humihiling siya na makita iyon ni Ken sa kanyang mga mata. Masarap pang magluto. Dagdag papuri niya sa babae. Puro ka bola. Pagkatapos nating kumain, ikaw ang maghugas ha? Masusunod po. Pakiramdam ni Chad mas lalo na siyang nauhulog sa bago niyang amo. Dahil bukod sa mabait ito, ay talaga namang matulungin. Kahit ang mga katrabaho niya, ay alam din naman na mapagbigay na tao si Kendra. Mabuti, dinalaw ako noon ni Ken sa ospital. Yun ang narinig niyang sabi ng isa sa mga production team. Akala ko nga papapasukin ako. Yun pala, aabutan lang ako ng pambili ng gamot. Si Ken na naman ang topic ng mga ito. Habang nagbabalot ng sabon, na inilalabas ngayon ng maliit nilang machine. Eh ako nga, buku doon sa sila nang nag-asikaso ng binipisyo ko para makabawas sa bayarin sa ospital, pinag pa ako. Dagdag pa ng isa sa mga naunang empleyado doon. Marami pa siyang naririnig ng mga kwento, kaya mas lalo niyang nakikilala si Ken ng gusto. Pero pala isipan pa rin sa kanya kung bakit nito pinagtangkaan ng sarili nung una silang magkita sa probinsya nila. Chad, pinapatawag ka ni Ken. Sabi sa kanya ng pinsan niya. Mabilis siyang nagpunta sa opisina ni Ken at napangiti siya ng makita na may kasamang babae doon si Kendra. Siya si Chad, bagong quality checker namin. Chad, ito si Nessa, ang head ng marketing department. Wow, hiyang ka sa sabon ha? Kumento ni Nessa. Makinis na kasi ngayon ang balat niya at mas pumuti na kaysa dati. Okay lang ba, Chad, na ipakita natin kay Nessa ang dati mong pictures? Hindi naman sa pilitan. Gusto lang namin na makita ang resulta ng tuloy-tuloy na paggamit ng sabon. Pakiusap ng maganda niyang boss. Okay lang po. Binukot niya sa bulsa niya ang kanyang phone at ipinakita kay Nessa ang luma niyang pictures. Gosh, ang pogi mo! Gusto mo bang maging brand ambassador? Alok ni Nessa, na manghang-mangha sa naging resulta sa kanya ng sabon ng manggi parang model po ganon? Oo, tapos tong picture mo noon ang gagamitin natin. Kung makakatulong po sa kumpanya, okay lang sa akin. Salamat, sabi ni Ken sa kanya. Well, ipapa-arrange ko na ang team ng pictorial mo. Mauna na ako, Ken. Paalam ni Nessa, saka sila nito iniwan doon. Thank you talaga sa pagpayag mo, Chad. Sinserong sabi ni Kendra. Alam mo kasi medyo nagkakaroon ng problema sa sales. Ang daming vloggers ngayon ang nagbibigay ng false review online. May bago kasi tayong kalaban na company. Wala yun. Kayang-kaya nating makasurvive. Tutulong ako sa lahat ng paraan na pwede. Thank you. Dahil dyan, ililibre mo ako ng tusok-tusok sa labas. Sige eh. Ang bilis ng pagpayag ng dilaga. Hindi lang siya nilibre ni Ken, kundi pati buong opisina Pinakyaw nito ang paninda ng vendor ng street food sa labas ng building nila. At ang saya ng mga tao doon. Siya at ang marketing team lang ang may alam tungkol sa problema ng sales ng kayumanggi. Dahil hindi naman pinag-uusapan niyo ng mga katrabaho niya. Siguro nga hindi paganoon ganoon kalaki ang problema ng Pero humihiling siya na huwag lumala ang problema ni Ken. Ang ganda ng itinito ngayon habang pinagsasaluhan nilang lahat sa pagkain ang street foods. Ayaw niyang maalis muli sa mukha ng dalaga ang ngiti na iyon. Hindi naging magarbo ang photo shoot dahil siguro sa limitado lang ang budget na nakalaan para doon. Binigyan pa siya ng bonus ni Kendra sa pagiging brand ambassador niya. Kaya sobrang saya niya nang i sa meeting ang tungkol sa magandang resulta ng ads na ginawa niya. Our sales improved by 20%. Hindi pa gaanong malaki, pero magandang simula yon. Sabi ni Ken. Naniniwala ako na kapag kumilos tayo bilang team, magagawa nating posible ang anumang imposible. Nakikiusap ako sa lahat na muna natin ang kayod ngayong buwan. Dahil sa ads na ginawa ng marketing team, umaasa tayong dulobo ang orders at kailangan nating makapagsupply ng maayos. Para bukod sa galing ng produkto natin, ay eh matutuwa din ang mga kliyente natin. Dahil marunong tayong tumupad sa nakatakda nating deliver sa kanila tumangu ang lahat. Sige, pwede na kayong bumalik sa mga ginagawa nyo. Mag-break na rin ang mga hindi pa nagbe-break. Nahuli si Chad sa paglabas dahil pinauna niya na ang mga kasama. Kaya nagulat na lamang siya nang yakapin siya sa likod ni Kendra. Malaking bagay para sa akin ang ginawa mo. Alam kong hindi ka komportable sa dati mong itsura pero ibinahagi mo yon sa iba. Salamat talaga Chad. Humarap siya rito paano naman nila malalaman na epektibo ang sabon mo kung hindi nila makikita kung saan nagsimula itong mukha ko? Kahit na, malaking sakripisyo yun. Hindi naman nila ako minaliit pagkatapos nilang makita yun, kaya okay lang. Hinaplos ni Chad ang pisngi ni Ken dahil may nakatakas na luha mula sa mga mata nito. Dahil maganda ang resulta ng pagbabrand ambassador ko, baka naman pwede kitang yayain. Sagot ko naman. Diba dapat ako ang manlibre sa'yo? Kasi ginawan mo ako ng pabor. Ako na sa ating dalawa. Ikaw tong may pinapasahod. Kumita din naman ako sa pagiging brand ambassador. Kaya ako ang manlilibre. Mm, sige, mamaya. Kinilig si Chad sa ngiting nakapaskil sa mukha ni Kendra. Oo, mamaya susunduin kita dito. Tumangu si Ken. Balik na ako sa trabaho. Naabutan niyang nagpulasan ng mga katrabaho niya sa production area nang dumating siya. Pakiramdam niya tuloy, siya ang paksa ng usapan ng mga ito. Hindi na lang niya gaanong binigyan ng pansin iyon. Mas mahalaga sa kanyang magawang trabaho niya at ang date nila mamaya ni Kendra. Uwi na ang lahat at pasimple siyang bumalik sa opisina ni Ken. Naabutan niyang nakatulog na ang babae sa upuan nito. Kinuha niya pagkakataong iyon para matitigan ito ng matagal. Naupo siya sa karap nitong upuan at parang batang aliw na aliw na tumitig sa mukha ni Ken habang nakapatong sa mga braso niya ang kanyang baba. Ang tagal na niyang hindi nakakaramdam ng ganoon. Wala kasi siyang mahanap na katulad ng president na kaklase nila noon na talaga namang gustong-gusto niya noong high school. Si Kendra pa lang ang nakabingwit sa puso niya ng ganoon. Napangiti pa siya ng bahagyang humilik ang delaga at bigla na lang itong nagising sa sarili nitong hilik. Natatarantang umayos ito ng upo. At kanina ka pa dyan? Oo. Sagot ni Chad, saka umayos na rin siya sa pagkakaupo. Nakakahiyaman, pero hindi siya nakakaramdam ng guilt na nahuli siya ni Ken na nakatitig sa mukha nito. Bakit hindi mo ako ginising? Okay lang, palabas pa lang naman ang lahat. Ayaw ko namang maging topic ng chismis dito sa opisina. Dahil lang sa gusto kitang ilibre ng dinner. Baka naman may nililigawan ka sa production. Tapos ayaw mong makita nila na kakain tayo sa labas. Hinala ni Kendra. Ano ka ba? Wala akong nililigawan dun. Pinukulan siya ni Ken nang nagdududang tingin. Promise, wala. Wala sa kanila ang gusto ko. Hay nako, nagugutom na ako. Saan mababala kumain? Tanong ni Ken sa kanya. di sa parisan, tara Si Ken ang nag-drive at tinurol niya rito ang nakita niyang paresan sa gilid ng kalsada. Mas maayos ang lugar na yon kaysa ibang lugar na napuntahan na niya. Pasensya na ha, hindi pa kasi ako nakakaipon ng malaki, kaya sa ganito muna kita madadala. Pero masarap dito. Kumain nilang tayo, pwede ba? Nauna na nga si Ken sa loob at nag-order. Nagulat pa siya nang magpiga ito ng kalamansi sa kakainin nitong pares at naglagay ng paminta at patis. Paborito mo to? Aba, oo. Ano palang tingin mo sa akin, anak mayaman? Natawa siya. Anak mayaman lang naman ang nakakapagpatayo ng negosyo sa batang edad. 23 ka pa lang, CEO ka na. Kaya natural na anak mayaman ang tingin naming lahat sa iyo. Hindi ako anak mayaman. Tagabikol ako at galing sa pamilya ng mga magsasaka. Hindi ako lumaking mayaman may tita lang ako na nakakaangat sa buhay, nang makapag-asawa siya ng Italyano tapos pinag-aaral ako. Wow, ang galing. Mas lalo mo kong napapahanga. Sabi niya, bago tinimplahan ang kakainin niya. Paano ka pala nakapagpatayo ng kumpanya? Hindi pa ako graduate. Nagawa ko na yung formula para sa sabon. Ginawa ko yun para talaga sa mga acne outbreaks. Tapos binibentahan ko yung mga kaklasiko, pati mga magulang nila. Ako ang lahat ng gumagawa nun, mula sa production, sa pagmamarket, sa accounting, hanggang sa lumaki ang negosyo. Nang makaipon ako ng malaki, yun na, nagpatayo na ako ng opisina at maliit na pabrika. Nakakabilib, ang sipag mo pala talaga. Kailangan eh, panganay ako. Yung kapatid ko naman nag-asawa na agad, kaya ako na lang inaasahan ng mga magulang ko. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit mahalaga sa yong kumpanya. Kaya mahalaga na rin sa akin ng kayo, Manggi. Dahil nakakatulong naman talaga sa aming lahat ang trabaho na to. Salamat sa'yo. Kaya kumain ka lang nung kumain. Mag-order ka pa. Sagot ko yan. Iyon lang ba talaga ang dahilan? Nanunubok na tanong ng dalaga. Siyempre, kasama na doon yung dahilan na gusto kasi kita. Ayoko lang isipin mong gusto kita dahil sa mga naabot mo sa buhay. Gusto kita dahil nasa'yo na lahat ng qualities na hinahanap ko sa isang babae. Maganda, masipag, makatao. And I like you too, Chad. Gusto kita kasi hindi ka lang makatao, makahayop ka rin. Nagkatawanan sila. Malaki na si Minnie, mukhang gusto na niyang humanap ng lalaking pusa. Sige, hanapan natin bukas. Pero hindi nga. Seryoso ba 'yung sinabi mo? Gusto mo rin ako? Bingi ka ba? Hindi ko na ulitin. Natawa na lang si Chad pero natigilan din siya nang bigla siyang lapitan ni Kendra para halikan sa labi. Hindi siya agad nakakilos. Yun ang unang halik ni Chad. Sana, malinaw na sayo. Sabi ni Kendra, saka nagtangka itong iwan siyang mag-isa sa lamesa nila. Ginulat na lang niya ang babae nang tumayo siya, saka ito hinawakan sa kamay. Nang makabalik na sila sa kotse, ay doon niya siniil ng halik si Kendra. Malalim iyon. Pakiramdam ni Chad, nalulunod ang puso niya sa sobrang kaligayahan. I love you, Kendra. Ngiti lang ang sinagot ng babae. Saka nito'y pinagpatuloy ang paghalik sa labi niya. Kinabukasan, naghanap nga si Ken at Chad ng pusang aampunin na makakasama ni Minnie. Hindi siya handang magparami ng pusa sa bahay, pero magandang na idudulot ni Minnie sa kanya, lalo na ang pagiging malambing nito kaya parang gusto na rin niyang magkaroon ng maraming pusa. Oh, sabay nilang reaksyon nang makahanap sila ng ipapareha kay Mini. Inakbayan siya ni Chad, kaya napahawak siya sa baywang nito. Sana magkaroon sila ng maraming anak. Hiling ng binata. Oo, tapos gawa natin sila ng treehouse para hindi na pag-interesan ng kapitbahay ko ang puno sa likod ng bahay. Sige, ako na ang bahala sa paggawa, ikaw na sa design. Sa paglipas ng mga araw, mas lalo niyang nakilala si Chad at nakikita na niya ang pinagkaiba nito sa ex niya. Habang tinitingnan niya ngayon si Chad na nakikipaglaro sa mga pusa, bigla siyang nagkaroon ng fast forward vision ng mga bata ang mga yon at mga anak nila. Napailing na lang si Kendra. Mas malambing si Chad kaysa kay Tom. Mas gentleman at hindi siya nagsising sinisimula na niya ngayong pagbigyan ng sarili niyang magmahal ulit. Ako na niyan, pagpepresinta ng binata, sa kakinuha ang dala niyang tray. Sa mumurahing fast food lang sila kumain ngayon. Indikasyon sa kanya na marunong ding magsinop si Chad ng pera kagaya niya. Samantala ang ex niya na si Tom ay masyadong galante. Kahit parehas pa lang naman silang estudyante noon kait magkahawig ang dalawang lalaki, nakikita pa rin ni Kendra kung sino sa dalawang mas matimbang sa puso niya. Alam mo ba may mga tumatawag sa akin? Mga nag-o-offer ng modeling gig. Kwento nito sa kanya habang kumakain sila. A ano, tatanggapin mo? Busy ako sa work. Hindi ko na maaasikaso yon. Tapos sa off ko naman, ayoko namang hindi ka kasama. Alam mo yon, wala akong oras sa pagmumodel. Eh kung gusto mo namang umextra sa mga ganun, okay lang. Hindi mo ba ako narinig? Para sa'yo ang day off ko. Napangiti siya sa kilig, pero hinampas niya ang braso nito. Sira ka? Pwede naman kitang samahan sa gig na yan kapag off natin. Talaga? Gagawin mo yon? Oo, basta huwag mo lang akong utos-utusan. Kinurot ng bahagya ni Chad tungki ng ilong niya. Ikaw talaga, ako ang alipin mo. Ikaw ang prinsesa ko. Bakit kita uutusan? Ang daming ebas? Sabi ko naman sa'yo diba, masanay ka na. Umiiling na pinagpatuloy niya ang pagkain habang nakatitig sa binata. Bilang pagtupad sa pangako niya, sinuportahan niya ang part-time job ni Chad bilang modelo ng sapatos at damit. Lagi siyang kasama nito sa mga pictorial at shooting. Ang nakakatawa sa lalaking ito, ay diretsyo sa kanya ang tseke na nakukuha nito sa mga gig na iyon na akala mo'y mag-asawa na sila. Ano namang gagawin ko dyan? Tanong niya nang ibalik niya kay Chad ang sobre na may lamang tseke. Ikaw na ang maghawak ng ipon natin para kapag nagdesisyon kang gawin na akong nobyo mo eh, madami na tayong pera pambili ng mga properties. Paano kung baste din kita? Eddie, ouch! Tinawa na niya ang pagiging cute nito Bebastid din mo nga ako? Ang binabasted lang 'yung nanliligaw. Uy, ang nanliligaw ako sa iyo, 'di ba? Nagpaalam na ako. Mas lalo siyang natawa sa lalaki dahil para itong bata kung umasta. Ganoon na sila kalapit na dalawa. Kahit sa trabaho, kaya hindi niya napapansin na nagiging tampunan na ng chisme si Chad. Natigilan na lang siya ng isang araw, 'yung e nag-uusap na ang dalawang empleyado niya sa cafeteria tungkol kay Chad. Siguro nililigawan nga si Ken. Ang alam ko may boyfriend na yun si Ken eh. Syempre, Siyempre, pera si Ken kaya hindi yun tatantanan ni Chad. Imbes na patulan ng dalawang chismosa, bumalik na lang siya sa opisina niya para doon na lang kumain. Alam naman niya ang totoo. Hindi pera ang habol ni Chad sa kanya. Siya pa nga ang may hawak ng kinikita nito sa pagmomodelo. Kaya hindi siya makikinig sa ibang tao. Pero iba ang naging epekto ng mga chismis kay Chad. Harap-harapan ng pag-iiba ng trato sa kanya ng mga kasama sa production dahil lang malapit siya sa CEO nila. Boss, ganito po ba kadami ang dapat na ilagay na tubig? Nasa tono ni Rena ng sarkasmo at hindi iyon nakaligtas kay Chad. Boss, hindi niyo ako boss. Sagot niya kay Renan. Boss ka na namin kapag nagtugumpay ka ng juan si Ken. Dagdag pa ng lalaki. Labas ang anumang meron kami sa trabaho. Hindi na siya nagtakang marami ng nakakahalata sa kanila ni Kendra. Sus, yun naman yata talaga ang pakay dito ni Heidi. Ang kunin ng loob ni Ken para pati kayo boss dito. Hindi makapaniwala si Chad sa mga narinig niya mula sa mga katrabaho. May kasama pa itong taga-suporta. Kaya pala palagi kang nag-overtime. Ang ganda na rin ang mga damit mo. Bili ba yan ni Ken sa'yo? Ipatutsada pa ni Ambo, wala kayong alam. Tahimik niyang sabi habang pinipilit na ikalma ang sarili. Paano bang ginawa mo, boss? Turuan mo naman kami, baka sakaling matipuhan din kami ni Ken. Napakaswapang mo naman kung sosolohin mo yung CEO nating maganda. Pwede naman natin siyang paghatian. Doon na nag-init ang ulo ni Chad at nakwelyuhan niya si Renan. Anong sabi mo? Ang yabang mo. Porke guwapo ka na, eh dati namang burog-burog yung mukha mo. Siguro desperada na talaga si Ken na magka-boyfriend, kaya pati bagong trabahador, pinatula na. Mas hinigpitan niya ang pagkakahawak sa kwelyo ng lalaki. Bawiin mo yung sinabi mo. Ang daming umawat, pero dinuraan siya ni Renan sa damit, saka sinuntok sa mukha. Doon na nawala ang pasensya ni Chad at nakipagsuntukan na siya sa lalaki mabilis na nakarating kay Ken ang gulo, kaya naroon na ang dalaga para umawat. Tama na nga yan! Ano ba? Tumigil kayo! Napaghiwalay lang si Chad at Renan nang dumating na mga security guards. Kinausap sila ng HR dahil pata si Ken, pareha silang sinuspindi. Tinanggap ni Chad iyon dahil tama naman ang sinabi ni Kendra. Hindi pwede sa opisina ng nag-aaway. Kung hindi nyo kayang irespeto ang lugar na to, Pwede naman kayong mag-resign, hindi yung gagawa kayo ng gulo. Walang masabi si Renan dahil pantay lang sila nang nakuhang parusa. Kaya lang, napuruhan ng sermon si Chad. Pagpunta niya sa bahay ni Ken para bisitahin sana si Mini ay hindi siya kinakausap ng delaga. Sorry kung nakipag-away ako sa opisina. Nakayo kong sabi ni Chad habang lumalapit kay Kendra. Masyado kong disappointed sa'yo, Chad." Hindi ko alam na ganyan ka. Alam naman natin ang totoo. Bakit kailangan mo pang patulan yun? Si Rena ng pinakamabilis sa production. Ikaw ang pinakamagaling sa QC. Pilay ngayon ang paggawa ng products dahil wala kayong dalawa. Alam kong kailangan mong panindigan ng suspension. Kaya nga humihingi ako ng tawad dahil nakipag-away ako. Pero hindi ako hihingi ng tawad sa gagong yun. Hinding-hindi ken. Napakasama ng tabas ng dila ng gagong yun. Bakit ba kasi nakipagsuntukan ka? Dahil lang sa sinabi ni Renan? Sinabi niyang ituro ko daw sa kanya ang ginawa ko. Baka sakali daw na matipuhan mo rin sila. Ano bang tingin nila sa'yo? Easy to get? Saka desperada ka na raw kaya pinatulan mo ko. Para siyang apoy na nabuhusan ng tubig nang yakapin siya ni Kendra. Napanood ko sa CCTV ang nangyari. Alam kong nagtimpi ka, pero hindi ka na dapat nakipagsuntukan pa. Hindi naman mahalaga sa akin ang sinasabi nilang masama tungkol sa akin. Ang importante, hindi ganoon ang iniisip mo. Ang mahalaga sa akin ang opinyon mo, kaysa opinion ng ibang tao. Niyakap na rin niya ito. Patawarin mo na ako. Sumobra lang ang sinabi nila, kaya hindi na ako nakapagtimpi. Ikaw na ang pinag-uusapan dun, Ken. Kaya kitang ipaglaban ng patayan. Huwag mo nang uulitin. Ganun talaga. boss mo ko. Ganoon ang normal na iniisip ng mga tao. Tanging ikaw at ako ang nakakaalam ng totoo sa estado nating dalawa. Kung hindi mo lang ako kailangan sa opisina, magre-resign ako para malaya na kitang mahalin. Mas hinigpitan niya ang pagkakayakap sa babae. Pagkatapos ng suspension, maagang pumasok si Chad. Inakala niyang huhupa na ang lahat ng mga isyo tungkol sa kanila ni Kendra. Pero mali siya. Halos lahat na ngayon sa opisina, iba na ang tingin sa kanya. Kahit ang pinsan niyang si Heidi. Hinila pa nga siya nito sa likod ng building para makausap siya. Alam ko naman Chad, mabait kang tao. Pinalaki kang maayos si Tita Ika kahit mag-isa lang siya. Pero ano na lang sasabihin niya sa langit kapag nalaman niya ang anak niya ay nakikipagrelasyon sa boss para lang umangat sa buhay. Hindi ko ginagamit si Kendra gusto ko talaga siya. Mahal ko siya. Naiinis siyang masama din ang tingin sa kanya ni Heidi. Pero wala din naman talaga itong nalalaman tulad ng mga katrabaho niya. Alam ni Chad na nagsasalita lang ito ngayon. Base sa mga naririnig nito sa opisina. Pero hindi ganoon ang nakikita ng marami. Araw-araw na lang Chad. Kayo ang laman ng chismis dito. Mas maniniwala ka ba sa mga sabi-sabi kaysa sa akin ate Heidi? Kung ano man ang mayroon na ako ngayon, pinagtrabahuhan ko. May part-time ako. Nabanggit ko na yun sa'yo, hindi ba? Hindi galing kay Kendra yun. Sinabi mo nga sa akin na may part-time ka. Pero hindi naman yun paniniwalaan ng iba. Iniisip pa nila na kaya ka nagkaroon ng oportunidad ay dahil sa tulong ni Ken. In short, ang dating pa rin sa mga tao, ginagamit mo ang boss natin. Nasa bunutan na lang ni Chad ang sariling buhok dahil sa inis. Wala na akong pakialam sa sasabihin nila ate mahal ko si Ken at mahal din niya ako. Yun ang mahalaga. Sinabi ba sa iyo ni Ken na mahal ka niya? Hindi siya nakasagot dahil wala siyang maalalang nilinaw ni Ken sa kanya ang nararamdaman nito. Kita mo, habang maaga pa, umayos ka ng mga desisyon mo sa buhay. Magtrabaho ka na lang sa iba para matapos na bago ka pa masaktan. Sinabi niyang gusto niya rin ako at sapat na yun sa akin. Yun lang ang pinangahawakan ko ati Heidi. Hindi ako aalis sa kumpanya hanggang hindi siyang nagpapaalis sa akin. Kawawa ka naman. Mukhang nabulag ka ng pagmamahal mo kay Ken. Hindi mo nga alam na baka kaya lang nasabi ni Ken na gusto ka niya kasi kamukha mo si Tom. Tom? Ngayon niya lang narinig ang pangalan na yon. Kahit minsan, hindi yun nabanggit sa kanya ni Kendra. Lalo na ang pagkakahawig daw niya sa Tom na yon na imposible namang alam ng ate niya pero hindi napansin ng dalaga. Oo, yung fiancé ni Ken na namatay last year, hindi pa rin siya nakaka-move on sa pagkawala ni Tom. Maniwala ka sa akin, Chad. Kaya gumising ka. Baka ginagawa ka lang butas ni Ken. Ayaw kitang masaktan kasi pinsan kita. Para na kitang kapatid. Kaya makinig ka naman sa akin, oh. Halos apat na taon ko nang kasama sa trabaho si Kendra hindi niya basta-bastang makakalimutan si Tom na sampung taon niyang naging boyfriend. Pakakasalan pa nga niya sana kung hindi lang namatay sa cancer. Umiling siya. Hindi ganyan si Kendra. Hindi niya ako pagmumukhaing tanga. Saka siya umalis. Walang ibang nasa isip ngayon si Chad, kundi ang marinig mula kay Kendra na hindi totoo ang sinasabi ng pinsan niya. Gusto niyang marinig sa babae na mahal siya nito at hindi basta ginagawang panakip butas sa lalaking namatay na minahal nito. Kaya pinuntahan niya si Ken sa bahay pero wala doon ang babae. Ang mga pusa lang ang naabutan niya roon dahil may akses siya sa bahay ni Kendra para magpakain at maasikaso niya si Minnie at ang pusang napulot nila na si Bert. Doon siya nagkaroon ng pagkakataon na tumingin sa paligid ng bahay ng delaga doon niya nang napansin ang isang picture na nakaframe at pataob na nakalagay sa tukador. Nagulat pa siya nang makita ang lalaki doon. Kamukhang kamukha niya nga ang lalaking yun na sa palagay niya ay ex ni Kendra. Hindi kaya dahil sa pagkakahawig ni Chad kay Tom, kaya ka naghahagan Ganting tanong niya sa kay Ken nang aminin niya sa kaibigan na iba na ang nararamdaman niya para kay Chad at nagtatanong siya rito kung ano ang dapat niyang gawin. They look exactly alike, pero magkaibang tao sila. Pakiramdam ko palagi akong ligtas kay Chad at masaya. He makes me feel love. Hindi naman siguro. Eddie, eh aminin mo na kay Chad yan. Kaso paano mga katrabaho niya? Sa opisina, palaging si Chad ang laman ng chismis. Kaya ginagamit daw ako. Naniniwala ka ba sa kanila? Siyempre, Nessa, Hindi. Kilala ko si Chad. Di ba nga ako ang may hawak ng savings niya? Magaling din mag ng isang yun at may sarili siyang pera. Kaya sigurado kung hindi niya ako ginagamit para lang sa pera. Isa pang inaalala ko duna'y hindi pa ako handa. Ang daming tao sa paligid namin ang gustong makialam. Kaya mas lalo ako naguguluhan kung tama pa ba na ituloy namin to. Isa lang naman ang solusyon, Kenny. Maghanap tayo ng bagong QC. Kung sa tingin mo eh masyado na nakikialam yung iba mong tauhan. Kayo na ang mag-adjust kaysa naman sisantihin mo lahat ng empleyado mong masama ang tingin kay Chad para lang maging malaya kayo sa relasyon ninyo. O di kaya linawin nyo na lang sa lahat na kayo na para wala na silang masabi, para hindi na sila makialam. Hindi pa kami. Pagtatama niya rito. Ay, hindi pa ba? Sa kaswitan nyo kasi? Lahat sa office ay alam na kayo na hindi pa naman ako tinatanong ni Chad kung pwede na naming lagyan ng label yung namamagitan sa amin. Saka mas ine-enjoy lang namin ngayon na palagi kaming magkasama. Kaya nga pag-isipan mo ng maigi, Ken. Kasi una, hindi ka pa sigurado sa nararamdaman mo. Pangalawa, affected ka pa masyado sa sinasabi ng iba. At pangatlo, baka nga kaya ka lang masyadong napapalapit sa kanya. Dahil sa feelings mo kay Tom, alam mong hindi na babalik sa'yo si Tom dahil wala na siya. At unfair naman kung makikipagrelasyon ka lang kay Chad dahil sa kamukha niya ang ex mo. Labis niyang pinag-isipan ang sinabi ng kaibigan niya, kaya hindi siya nakapaghanda nang makita niya si Chad sa loob ng bahay niya. Tahimik lang na nakaupo sa sofa ang lalaki, habang hawak nito ang litrato ni Tom na hindi niya kayang alisin sa tukador niya. Chad, napakain mo na ba si Minnie at Bert? Tanong niya rito. Yun naman talaga ang pinupunta ni Chad doon kukunin ko na siya. Buntis na si Mini at baka dumami ang busa dito sa bahay mo. Baka makagulo lang sila dito. Inilapag ni Chad ang litrato sa kalumapit sa kanya. Nakita niya ang lungkot sa mga mata nito. Sino yun, Ken? Sino yung lalaki sa picture? Bakit kamukha ko siya? Hindi niya alam kung paano sasabihin dito ang tungkol kay Tom. Kaya hindi siya sumagot. Ken, ano ba? Tell me. That's Tom, my fiancé. Hindi mo naman siguro ako pinapasok sa buhay mo dahil lang sa kamukha ko siya hindi ba? Ano Ken, sumagot ka. Hindi makaimik si Kendra. Please Ken, ako ba talaga ang minahal mo o nakikita mo lang sa akin si Tom? Kaya mo ako pinapaasa na gusto mo rin ako. Pwede ba Chad? Marami pa akong gagawin. Sa ibang araw na lang natin pag-usapan yan. Hindi, ngayon na kailangan ko ng sagot mo ngayon. Fine. Nakita kita sa Facebook ni Heidi. Nakita ko ang resemblance mo kay Tom, kaya inutusan ko si Heidi na maghanap ng bagong empleyado. Alam kong ikaw agad ang irereto niya, kaya ginamit ko ang pagkakataon na yun para makilala ka ng personal. Tapos, kahit alam mo nang gusto na kita, hindi mo pa rin sinabi sa akin yan. Para saan pang sabihin ko sa'yo yun? Wala naman na si Tom. He's dead, Chad. Mariing sagot niya sa binata. Mahalaga pa ba sa iyo yun? Oo, Kendra. Mahalaga sa akin kung sino ang talagang nakikita mo habang nakatitig ka sa mga mata ko sa tuwing hinahalikan mo ko. Chad, masaya naman tayo, hindi ba? Oo nga, pero ayoko ng ganito. Ayoko maging panakit butas dahil lang sa hindi mo pa rin kayang tanggapin ang pagkawala ni Mahal kita, Kendra. Mahal na mahal. Kaya masakit na hindi mo pala ako kayang mahalin ng buo at hindi mo ko kayang mahalin bilang ako. Ayokong maging kahati sa iyo ang taong patay na dahil alam kong hindi ako mananalo sa kanya. Kaya mabuti pa nga siguro na umalis na kami ni Mimi. Salamat sa lahat, Ken. Hindi ugali ni Kendra ang magmakaawa. Kaya hinayaan niyang umalis si Chad. Bitbit -bit ang buntis nilang pusa. Naiintindihan niyang nasaktan niya si Chad. Lalo pat iniisip nitong siyang gumamit dito para nang makamove on kay Tom. Kaya bibigyan niya ito ng pagkakataon. Kahit sa kayumanggi ay nag-resign na ito. Pinigilan na lang niya ang sariling usisain ng sekretarya niyang si Heidi tungkol sa pinsang si Chad. Kung ano man ang namagitan sa kanila ni Chad, alam niya sa sarili niyang totoo iyon. Kaya bilang respeto sa nararamdaman ni Chad, hindi na muna niya ito guguluhin. Pinilit ni Chad na magsimula ulit kagaya ng payo sa kanya ng pinsan. Yun ang dahilan kung bakit kontento na siya sa buhay niyang walang nobya. Walang nobya, walang problema. Si Minnie na lang ang pinagtutuunan niya ng pansin at ang mga anak nito. Imbes na ipagpatuloy ang pagmomodelo, umuwi na lamang si Chad sa probinsya. Para ipagpatuloy, ang pagre-reseller ng kayumanggi. Oo nga't hindi na siya empleyado ng kumpanya at wala na siyang balak na bumalik pa sa buhay ni Kendra para lang maging substitute sa fiancé ng dalaga. Pero nananatili pa rin ang malasakit niya rito. Patuloy niyang sosoportahan ang negosyo nito na nakakatulong pa rin naman sa kanya. Dahil sa laki ng kinikita niya, doon ay napaayos niya ang bahay nila. Marami na ngayong dalaga sa lugar nila ang patuloy na nagpapapansin sa kanya. Pero nananatiling si Kendra ang laman ng puso niya le iho, malay mo naman, andito talaga sa baryo natin ang babaeng para sayo. Pangungun sula ng tita niya habang tahimik silang nagkakape sa ilalim ng maliwanag na buwan. Hindi naman niya ikinukwento dito ang buong nangyari. Pero sa tingin niya, nasabi ng lahat ng ate Heidi niya sa nanay nito ang mga pinagdaanan niya sa Maynila. Siya nga pala, kinakamusta ka ng ate mo, tinatanong kung maayos ka na raw ba? hindi ka na kasi nakipag-usap sa kanya buhat nang bumalik ka rito. Baka kasi matukso lang akong magtanong tungkol kay Kendra. Eh alam mo naman yung ate mo na yun, magaling mag-obserba. Gusto niyang sabihin ko sa iyo na mas lumala ang amo niya nang umalis ka. Ang dami daw nitong sinesesante. Iniimbestigahan pa nila ang nangyari, pero mas lalo daw naging dragon si Kendra. Eh kung ganun, maghanap na lang mo si ate ng ibang trabaho. Iyon na nga ang sinabi ko. Pero nakikita niya kasing umiiyak palagi si Kendra. Naaawa siya at hindi niya maiwan ang amo niya. Pinigil ni Chad na magpakita ng pakialam sa narinig niya at nagpatuloy na lang sa paghigop ng kape. Sa tingin mo ba hindi ikaw ang dahilan ng pagiging ganoon ng CEO ng dati mong pinapasukan? Umiling si Chad. Mahal pa nun ang ex niyang namatay na. Hindi ako ang dahilan ng babaeng yun. Napabuntong hininga na lang ang tita niya. Hindi mo na ba siya mahal? Hindi siya sumagot. Pagkatapos ng gabing iyon, nabalitaan niya kinabukasan na marami nang nag-resign sa mangi. Hindi na rin gaanong matunog ang kumpanya ni Kendra sa social media. Pati ang ate niya na walang balak na mag-resign ay umuwi na sa baryo nila ng linggong iyon. Magsasara na yata ang mangi. Marami nang nawala ng tiwala sa produkto. Yung mga nakaaway mo noon may nilagay ng kemikal sa sabon nang hindi alam ni Kendra. Mga magnanakaw pa sa kumpanya. Nakakaawa ang lagay niya sa totoo lang. Para siyang sinisilihan dahil sa narinig. Hindi siya mapakali sa probinsya nila habang alam niyang hindi magandang ang nangyayari kay Kendra sa Maynila. Kaya naman pagkaalis ng tita niya at ng pinsang si Heidi sa bahay nila. Doon na siya nagdesisyong magmotor pabalik sa Maynila. Ang bahay ni Kendra ang una niyang pinuntahan, pero wala ito doon. Nagdesisyon siyang sa opisina naman ito bumisita. At ganoon na lang ang gulat niya, nang madat na ng mga tao at bumbero sa tapat ng building na pag-aari ni Kendra. Ang lakas ng sunog sa planta. Nasaan na po yung may-ari? Tarantang tanong niya sa mga taong naroon habang hinahanap si Kendra sa paligid. Naku, hindi pa namin alam. Sagot ng isa sa mga residente doon. Pero nakita ko kanina yung CEO ng pabrika na yan na pumasok dyan. Hindi na niya narinig ang sinabi ng babae at para na siyang natuliro. Naalala niya ang unang beses na nakita niya si Kendra sa bangin. Hindi kaya bagong paraan ito ng babae para tapusin ang problema ang dinaranas nito? Parang gusto niyang mabaliw nang maisip niya na sinadya ni Kendra na sisantihin ang mga empleyado sa kayumanggi dahil sa iyon ang plano ng dalaga. Naiiyak na hinubad niya ang suot na jacket at binasa iyon gamit ang nakita niyang drum sa nabas ng pabrika. Sa kanya itinakip iyon sa ulo at balikat niya. Susuguri ni Chad ang natutupok na building, mailigtas lang si Kendra. Maraming sumigaw, pero sa isang tinig lang siya napalingon. Chad! Nakita niya agad ang umiiyak na si Kendra na tumatakbo palapit sa kanya. Madungis ang babae dahil siguro sa usok. Pero hindi nawawala ang kagandahan sa mga mata nito. Nasugod niya ito ng yakap. Thank God you're safe. Bulalas niya. Saan ka ba pupunta? Tanong ni Kendra sa kanya. Akala ko nasa loob ka. Mabutit na kalabas ako. Nasa loob ako kanina, mga sampung minuto nang nakaraan. Nahalikan muna niya ang ulo nito, bago ito muling niyakap. Ano bang nangyari, Kendra? Wala na akong pampasahod sa kanila, kaya pinaalis ko na ang ibang empleyado, kahit si ate mo. Nagkamala ako sa pagbubukas ng gas sa makina, kaya sumingaw. Kumain lang ako sandali, tapos ayan, nagapoy na sa production. Paglalahad ng babae. Naakala mo, isa itong batang paslit. Inalo niya ito. Sa kanya, pinahid ng malinis niyang kamay ang pisngin itong hilam na sa luha. Ang importante ngayon, ligtas ka Ken. Mabilis na naapula ng mga bombero ang sunog, pero hindi na nagawang isalba ang iba pang mga bagay sa loob ng maliit na pabrika ng kayumanggi. Mabuti na lang at wala nang tao doon. Sumama siya sa ospital para alagaan si Kendra. Dahil sa mga oras na yun, siya pa lang ang nakakaalam sa nangyari. Huwag mo munang tawagan sila na anay, please. Pakiusap ni Ken sa pagitan ng pagtulog niya kaya hindi magawa ni Chad na ipaalam sa ibang nangyari. Pagmulat ng mata ng babae ay agad itong kumilos. Teka, humiga ka lang Ken. Saan ka pupunta? May mga kailangan akong kunin sa opisina. Akmang tatayo na si Ken nang pumigil si Chad. Magpahinga ka na muna. Hindi mo pa kaya. Baka makuha ko pa doon yung permit sa kayong ibang documents. Pumipiglas ang dalaga pero hindi niya magawang matalo ang lakas ni Chad, na siyang pigilan. Mas mahalaga pa ba yun sayo, kaysa kalusugan mo? Chad, yun na lang ang meron ako, nasunog pa, wala na si Tom, he died because of cancer. Bumitaw siya sa pangako niya, wala na din yung taong naging katuwang ko sa pagbuo ng kumpanya ko, wala na si Nessa, nag-abroad na siya. Ang mga staff, nagkanya-kanya na nang humina ng kita, ikaw, iniwan mo rin ako. Kasi akala mo mahalang kita dahil nakikita ko si Tom sa'yo. Ang kumpanya na lang ang meron ako. Kaya mas importante yun sa akin. Paano naman yung mga taong nagmamahal sa'yo? Bali wala lang sa'yo na masaktan sila kapag nakikita kang mahina? Walang nagmamahal sa akin, Chad. Yun ang paniniwala ni Kendra. Ang parents ko, priority ang bunso kong kapatid. Makakalimutan din ako ng pamilya ko. Paano ko? Alam mong mahal kita, hindi ba? Kung mahal mo ako, hindi ka aalis. Paanong hindi ako aalis? Hindi ako ang nasa puso mo. Ilang beses kitang tinanong ng araw na yon. Pero hindi ka makasagot. Kasi si Tom pa rin. Kung si Tom pa rin, Chad, kaya kong mawala ka. Pero nakita mo naman ang nangyari nang hinayaan kitang lumayo sa akin. Nawala na rin ang lahat ng mahalaga sa akin. Ikaw lang ang tanging nagpabalik ng sigla sa buhay ko. Kaya nang iwan mo ko, hindi ko na alam ang gagawin ko. Kung bumabalik ka dahil sa awa, pakiusap, huwag na lang. Pagkasabi ni Kendra noon, ay tumalikod na ito. Ken, not now Chad, please. Umiiyak na pakiusap ni Kendra. Imbes na sumuko, nanatili si Chad sa tabi ni Kendra. Doon siya hanggang sasabihin ng doktor na pwede na itong umuwi sa bahay. At wala naman ibang pagpipilian si Kendra kundi ang hayaan si Chad na asikasuhin siya. Tahimik lang ang dalaga habang binabaybay ng taxi driver ang daan pauwi sa bahay nito. Habang si Chad ay nakatitig lang sa katabi niya. Mahaba ang katahimikan at hindi alam ni Chad kung may balak pa ba si Kendra na kausapin siya. Hanggang sa hindi na siya nakatiis. Nang pumasok si Kendra sa kwarto nito ay sumugod siya. Si Chad na ang naglak ng pinto ano sa tingin mo ang ginagawa mo, Chad? Ikinukulong tayong dalawa dito para makapag-usap tayong dalawa ng masinsinan. Ano bang gusto mo? Napapagod na sagot ni Kendra. Saka na upo sa sariling kama. Gusto kong malaman kung minahal mo ba ako. Chad, I love you. Natakot lang akong umamin nun dahil alam kong komplikado. Gawa ng issue sa office. Alam kong hindi yun ang tamang panahon para aminin sa'yo na mahal kita hindi si Tom ang nakikita ko kapag nakatingin ako sa mga mata mo. Hindi ang labi ni Tom ang naaalala ko kapag hinahalikan mo ko. Ikaw ang nakikita ko. Labi mo ang nalalasahan ko. Ayokong kumpirmahin sa'yo noon dahil ayoko nang... Hindi na naituloy pa ni Kendra ang sasabihin. Nang lapitan na siya ni Chad, para si Ili ng halik. Bawat galaw ng labi ng binata ay damang-dama ni Kendra ang pananabik. Naiyak na lang siya dahil ganoon din ang nararamdaman niya. Sobra niyang namiss si Chad. Napakapit na lang siya sa batok ng binata para makakuha ng lakas, lalo na nang humingi ito ng tawad sa kanya. Isang pagkakataon lang ang hinihingi ko, Kendra. Magsimula tayong muli. Tumangulang si Kendra ng sunod-sunod. Saka yumakap siya ng mahigpit kay Chad. Please, tama ng puro pangako. Ayoko na mga pangakong hindi naman matutupad. Umiling si Chad. Wala nang pangako. Basta mamahalin na lang kita. Saan na magtiwala ka nang wala kang kahati sa puso ko? Oo nga't mahal ko pa noon si Tom. Pero alam kong kahit siya, mas gugustuhin namang buksan ko ang puso ko para sa iba. Lalo na sa taong alam niyang kaya kong alagaan at protektahan. Noon pa lang na mo ko sa bangin, gusto na kita. Takang napatingin si Chad kay Kendra. Alam mong ako yun? Kahit madilim nun, alam kong ikaw yun. Hindi ako pwedeng magkamali. Kaya nga, salamat kasi iniligtas mo ko. Doon palang may mga problema na ako sa kayo Manggi. Gusto kong magpakamatay dahil pagod na ako. Tapos nawala pa si Tom. Patong-patong ang problema ko. Mabuti na lang at pinigilan mo ko. Mas lalong nagpapasalamat ako dahil nagpapigil ka dahil nagkaroon tayo ng pagkakataong magkakilala. Minahal mo ko kahit wala pa akong napapatunayan. Kaya nga hindi na ako mag-aaksaya ng panahon, Kendra. Ayokong maging girlfriend ka lang. Please, pakasalan mo ko. Bago ang kasal, hinayaan muna ni Chad si Kendra na ayusin ang pagtatag ng bago nitong kumpanya. Parehas lang ang formula ng sabon, pero bago na ang brand, tumulong siya sa muling pagbangon ni Kendra sa larangan ng cosmetic. Bukod sa sabon, nagkaroon na din ito ng sariling lotion at makeup up set. Ang dating kayumanggi ay tinatawag na ngayong Filipinia. Congrats my love! Bati niya sa fiancé, sa kanya hinalika ng noon ito. Thank you love, hindi magiging posible ito kung hindi mo ako tinulungan. Salamat sa ipon mo na pinagamit mo sa akin nakapagsimula ako ulit. Ano bang ipon ko? Di ba binigay ko na yon sa'yo para sa pambili ng properties natin? And this is a good investment. Hmm, mahal mo nga ako. Kumbinsidong tura ni Kendra. Mahal na mahal kita. At malaki din ang tiwala kong mas mapapalago mo ang Filipinya kaysa sa kayo manggi. Ikaw pa ba? Unang taon mo lang sa business, nanalo ka na ng best CEO of the year. Ano pa kaya yung magawa mong best brand ang Filipinia? Sisiw lang yun sa'yo. Kinurot ni Kendra ang tagiliran ng mapapangasawa. Bulero? Bulero na mahal na mahal ka. At pinanindigan ni Chad ang pagmamahal na yun. Hanggang sa may harap na niya si Kendra sa Diyos at sa mga taong mahalaga sa kanila. Ikinasal silang isang buwan na ang laman ng tiyan ni Ken. Hindi pahalata ang baby bump nito kaya lahat ay napahanga sa kagandahan ng bride. Nang matabihan niya si Kendra sa harap ng altar, umusal siya ng pasalamat sa dalaga. Thank you for making me the happiest man alive. At nagtuloy-tuloy pa nga ang kasiyahang iyon nang mailabas ni Ken ang panganin nilang si Enzo Gabriel. Pagkalipas ng anim na taon, muling dinalaw ni Kendra ang ex na si Tom upang sa unang pagkakataon ay makaharap ito ng nawalay nitong kapatid. Sa kabutihang palad, napakasalan niya ang kakambal ng ex niya, na si Chad. Ma, sino po siya? Tanong ni Enzo kay Kendra habang magkatabi silang nakatayo sa puntod ng ex na si Tom. Bakit kamukhang kamukha niya si Papa? Inakbayan niya ang anak niya. Kapatid siya ni Papa. Po? Tama si mama mo. Singit ni Chad nang makalapit siya sa mag-ina. Sinindihan niya ang kanilang binili para sa kapatid. Paano nangyari yun pa? Wala naman po kayong picture na magkasama sa si mga lumang photo album sa bahay. Paano ka po nagkaroon ng kapatid? Hindi ko naman kasi alam na may kapatid ako. Ang Lola Zenny mo lang ang may sabi. Matagal na pala niyang hinahanap ang kakambal kong ibinigay ni nanay sa tatay ko. Kaya pala walang nanay na kinalakihan si Tom kasi ikaw ang kasama ng nanay niya. Ani ah, Kendra. Ngayon ko lang mas naunawaan kung bakit ang laki ng pagkakatulad ninyong dalawa. Maghay ka sa tito mo anak. Sumunod naman si Enzo. Mabuti na lang at nasabi ni titang tungkol sa kakambal ko. Kahit nagulian ni na siya, nakakalungkot lang na hindi kami nagkita. Hayaan mo na si nanay at si Tom na magbanding sa langit. Nandito naman kami ng anak mo. Oo naman, masayang masaya ko na natagpuan natin ang isa't isa hinaplos ni Chad ang litrato ng kapatid niya. Aalagaan ko silang mabuti bro, ang pamangkin mong si Enzo at lalo na si Mrs. Ingatan mo dyan si nanay, okay? Napangiti si Kendra sa narinig. Eh bakit hindi ka sali? Nagulat pa si Chad nang ituro ng asawa ang sarili nitong tiyan. What do you mean love? Inilabas ni Kendra ang tatlong pregnancy test kit na ginamit niya kaninang umaga. We're pregnant again. What? Purong kaligayahan lang ang nasa mukha ngayon ni Chad nang mayakap at mabuhat niya ang kanyang asawa. Napapapalakpak naman ang panganay nila habang nagdidiwang. Yay! Totoo ba to? Tumangu si Kendra. Mm-hmm. Magkakaanak na tayo ulit. Sabi ng doktora, mahihirapan na tayo ulit makabuo. Yun kasi ang sinabi ng obi ni Kendra nang siyang may polycystic ovarian syndrome. Oo nga, mahihirapan daw, pero hindi naman sinabing imposible. Mas hinigpitan pa ni Chad ang pagkakayakap sa kanyang misis. Siguro kaya tayo pinagpapala ng Diyos dahil sa marami na tayong isinakripisyo noon. Kaya dapat lang na ingatan natin tong lahat, Ken. Walang maghihiwalay, okay? Wala talagang maghihiwalay, pero alam mo sa tingin ko, hindi lang naman tayo binibigyan ng umaapaw na biyaya dahil sa marami na tayong naisakripisyo. Ang biyaya ay dumaragsa dahil sa pagiging mapagbigay ng tao. Tandaan mo kung gaano karaming pagmamahal ang kaya mong ibigay sa mga tao sa paligid mo, ganoong pag-ibig din ang ibabalik sa iyo ng mundo. Nayakap na lang ni Chad at nahalika ng asawa habang tinatakpan ng mga mata ng panganay nilang kanina pa nakikinig sa kanilang dalawa. Laking pasasalamat ni Chad at nakinig siya sa puso niya. Ngayon, hindi lang siya ang pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Siya na rin ang pinakamasayang tatay. Wakas.